kapatid, Nox Vlog. Nandito tayo ngayon sa Michotoshi, Santa Cruz, Cebu, Pampanga para mag-update ng isang motor dito na Pantra. Itong nasa likod natin, Euro Daan Hari 175cc. Yan, alamin natin yung kanyang cash and installment ngayong 2023, no? So ayan, abangan natin to. Pero kung bago ka pa lang sa akin channel, ay huwag mo kalimutan na subscribe, and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong videos. Then patuloy nyo kayo follow mga kapatid sa aking Facebook page na Nox Vlog. So God bless, stay tuned tayo. Noxki Vlog. So ayan, ito yung Euro Motor Daan Hari 175 na Euro 3 compliant na rin mga kapatid, kaya matipid na rin sa gas ito. Ayan, update lang natin ngayong 2023, no? Ayan, ito yung kanyang makina. So malaki din mga kapatid, kaya malakas din to sa hatakan. Ayan, tapos naka 5-speed manual transmission. Sa kanyang decals ay same pa rin naman nung 2022, hindi siya nagbago, no? Ito pa rin yung decals niya na pa letter E, tapos kulay blue. Yan, tapos meron siyang design na ganito dito, yan, no? Na kulay glossy gray. Yung Daan Hari 150cc kasi na picture na rin natin, nag-upgrade na siya ng decals. Ito meron dito, no? Yan, ito yung latest na decals ng Euro Daan Hari 150. Yung may ganitong design siya. Yan. So dito sa 175, so ganun pa rin. Yan. Dito yung kanyang decals, blue, white. Yan. Pasensya na, maingay, no mga kapatid, may dumadaang mga bus. So tingnan natin yung kanyang panel. Yan, naka-analog. Meron siyang RPM na analog, then yung kanyang speedometer, odometer, then dito na rin makikita yung kanyang indicator. Ayan, makita natin 1, 2, 3, 4, 5, makita natin. Then yung turn signal light, ayan, ito, test neutral, sa headlight, and then yung tatak na Euro dito. Tapos sa ignition nya, naka-standard na ignition, no? Tapos pwede rin mailak yan pagka kinabit natin pa kaliwa. Ayan. Tapos sa kanyang handle, ito naka naked handlebar na glossy black yung kulay. Then sa mga switches niya dito, ito yung high and low, then turn signal light, busina niya. Then dito sa kabila may bukasan pa rin ng ilaw. Then meron din siyang hazard switch. Ayan, makikita natin yung kulay red na yan na triangle. Tapos ito yung kanyang electric starter. Then sa throttle, yan, napakalambot din ng throttle nito. Pati yung dito sa clutch niya, no? Yan. Tapos dito naman yung kanyang preno sa harapan. Ayan, no? Malambot din. Tapos punta tayo dito sa may kanyang headlight. Sa headlight niya, ito, naka halogen bulb pa rin. Siyempre pang Pantra to, kaya ganyan yung design, pa rectangle yung kanyang lens, no? Yung iba pinapalitan ng LED yan
para mas gumanda at hindi rin mapwersa yung kanyang headlight, no, dahil kasi yung halogen mainit yan eh. So pag LED, less heat po yung kanyang liwanag. Then yung signal light, ganun din, naka halogen bulb, no. Ayan. Di doon sa likod, no. Ayan. Nasa inyo na lang kung gusto nyo palitan yan. Tapos yung head cowling, yan, plastic. So maganda rin, no. Glossy black siya, mga kapatid. Then dito, naka telescopic fork na may cover pa. Ayan. So isang maganda rin yan dahil maprotektahan yung fork natin sa mga alikabok, sa dumi, no. Tapos yung preno niya dito sa harap, ayan, ay naka drum brake. Tapos yung kanyang hub ay kulay glossy black, pati yung fender sa harapan ay kulay black na metal, no. Hindi natin alam kung stainless ito. Ayan. Tapos ayan, naka spokes wheel. Then tube type po yung kanyang gulong. Ang size ng gulong dito sa harapan ay 275 by 17. Ayan. Then dito sa likod, ang size naman ay 300 by 17 yung likuran niyang gulong. Then naka drum brake din yung likod nito, mga kapatid, dahil ito yung Pantra, no. Kanyang shock, ayan, naka dual shock siya dito, no. Ayan, na kulay black, pero meron siyang abang kung sakaling lalagyan natin ng sidecar. Yan, meron pa siya dito, no, kabilaan yan. Pwede natin gawing 4. Kaya pang kargahan, pang hatakan, no. Tapos meron siyang chain cover dito, ayan, para sa kadena protection. Then ito yung kanyang chain drive, no. Tingnan natin kung ano yung size ng kanya. Ayan, 42. Tapos 14. High speed pa siya. Ayan. Tapos ito naman yung kanyang cambio. 5 speed nga po yung kanyang gear transmission, no. Tapos sa makina niya sa ilalim, ito kulay glossy black. Tapos may tatak ng Euro dito. Then ayan, makikita nga natin dito yung kanyang makina na kulay silver. Tapos naka push rod engine pa siya pag may ganito, no? Ayan. Tapos meron siya ditong cover. Ito na yung kanyang Euro 3 compliant. Makita natin, ayan, meron siyang breather. Tapos dito naman yung kanyang bukasan at patayan ng gas. Ayan. Tapos sa tank niya, ayan, makikita na nga natin, no. So ang tank capacity nito ay nasa mga 10 liters, no. Ayan. Ito naman yung tatak na Euro motor dito. Tapos ayan nga po, sa upuan, makikita naman natin yung 175 4-stroke. Tapos maganda rin yung kanyang upuan, ayan, no. Nakita natin, kapit na kapit yung ating puwet, no. Ayan. Tapos dito sa grab bar niya, ayan, glossy black. Pinaka-carrier na rin, mga kapatid. Then ang kagandahan, meron siyang protection para sa signal light dito sa likod. Ayan, ito yung maganda, no. Meron na siya. Hindi na mababali yung kanyang signal light sa likod. Tapos sa taillight, halogen bulb pa rin yan. Tapos classic look, no. Ayan. Sa fender niya, ito black rin. Yung iba kasing design dati, kulay ano pa to, parang stainless yung kulay. Ngayon kulay black na. Ayan. Tapos ito naman yung kanyang lagay ng plate holder dito. Then dito tayo sa kanyang muffler dito sa side na to. Ito mula doon sa elbow hanggang dito ay matte black, wala siyang heat guard. Ito yung medyo ano dito, pero yung ganito kasing design, naliles na niya yung init, kaya medyo safety na rin, pero dapat talaga meron heat guard dito. So yun yung wala sa kanya. Tapos meron din siyang foot decks dito sa angkas, ayan. Tapos ito naman yung kanyang swing arms, nakikita natin dito, ayan. Maganda na rin, matibay na rin dahil meron siyang supporting na flat bar dito, ayan. So hindi siya pipilipit basta-basta. Ayan. Tapos meron pa rin siyang kickstarter, ayan, no? Bukod sa electric starter. Then dito, ayan, makikita natin yung kanyang makina dito. Then
meron din siyang tingin na ng langis dito sa ilalim, no, para malaman mo kung kulang na ba yung langis. Ayan. Tapos ito naman yung tapakan sa preno. Ayan, no. So okay din. Glossy black naman yung kanyang kulay dito. Tapos dito yung kanyang spark plug. Ayan, no. Kita natin. Tsaka yung kanyang carburetor. So Euro 3, sabihin matipid na rin sa gas yan. Kaya okay na rin yan. Pang service, pang business, ano. Yan. So dalawang kulay yun ang dito na nakaraan. Itong glossy black na daan hari sa mga gusto kumuha. Tapos ba 150 rin sila. 125 lang yung wala sila dito, mga kapatid. So sa mga gustong kumuha, no, available yan dito. Mag-inquire lang kayo kay Laser, no, para sa mga motor na gusto nyo. So inaantay natin yung Jet X 150 na scooter nila, wala pa nga sa ngayon. So yun yung abangan natin. So yun lang po mga kapatid, no, para dito sa ating update sa 175cc nila. So yun lang po. God bless po sa panonood.